Tila sa dami nga ng mga katiwalian sa gobyerno na kailanman ay hindi nga maresolva ng Pangulo ay tila nagkakaisa na nga ang mga taga Mindanao at handang humiwalay o mano sa Luzon. Ngunit ayon nga sa iba ay hindi raw ito ang magandang solusyon at mas mainam raw na puksain na lamang ang mga pol politiko na naghahari-harian sa ating pamahalaan na wala nga ang ibang ginawa kundi sirain ng bansang Pilipinas at kawawain ng mga Pilipino. Basahin nga natin ang ilang comments ng mga netizen. Marcos deserves to be questioned for letting his wife reign our country and he is liable to all his decisions. He must resign to save his face rather. Nakikiusap po kami sa mga advisors ng presidente. Please advise him to for drug test. Gawin niya sa public para po malinisan ang name niya. People are waiting sa kapakanan ng mga Pilipino. Ilan nga lamang yan sa comments ng mga netizen. Ngunit bago nga ang lahat, kung bago ka pa lamang sa amin channel, ay huwag kakalimutang i-click ang like at subscribe button, pati na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga latest na kaganapan sa ating bansa. Mga palangga, ang tunay na kalaban ng taong bayan talaga. Ito ah, kung titignan mo yung pangyayari, ang pinakapunot dulo ng paghihirap ninyo nito mga pinag-uusapan nating uh, People's Initiative, ito mga bribery, ay si Lisa Araneta. Okay? siya talaga ang punot dulo at si Martin Tambaluslos. Silang dalawa ang tandem. Kasi nga si Kuting ay isa lamang sa utauhan. Gino nga, di ba? Nakita niyo, nakabalik na ba siya ng Pilipinas? Nung pumunta sila ng Vietnam, dahil nga nagalit si Lisa Smuggs, dahil kinamayan ni Kuting si Inday Sara, actually, I don't know kung nabanggit ko ito kahagabi, dahil medyo bangag na rin ako, pagod na rin ako doon. Pagsakay pa lang sa si aeroplano, magkahiwalay na sila. Okay? Magkawala sila sa upuan, may tense, may tension na, na nagaganap. Paglapag nila sa uh, Vietnam, dinig na dinig, bago sila magjugjugan o jumbagan sa loob ng kwarto nila o anuman pinagagawa nila doon, narinig po ng mga taga-embassy ng Vietnam. Okay? Ng Philippine Embassy in Vietnam, rather. So, yung Philippine Embassy natin sa Vietnam, di ba, Sino sundoya mga yan, ganun yung protocol eh, di ba? I-accommodate sila. So narinig doon, actually pinagbibintangan na ngayon ni Lisa, galit na galit si Lisa sa mga empleyado o mga staff ng Embahada ng Pilipinas sa Vietnam at pinapahanap niya. <laughs> Buang na talagang gaga, di ba? Juang-juang na. Tapos si Kuting walang magawa. Imagine mo, Kuting, ginombag sa New York. Binato ng folder. Yan, na-witness ni Attorney Glenchong yan. That was before your presidency. Binato ka ng bonggang bonga, Tapos pinarinig dun sa embahada sa mga Pilipino, you have to speak up. Kaya lang baka mawalan ng trabaho ito mga uh, mga taga-embahada ng Pilipinas sa Vietnam. So imagine mo na dahil sa pagiging uh, isip, you know, isip ahas, isip bata nito ni Lisa Araneta na puno ng pait Okay? Punong-puno ng pagnanakaw sa katawan. Punong-puno ng pandorobo, wala siyang pakialam. Kahit bastusin niya ang kanyang asawa na under -desire. So definitely talaga, ang kalaban talaga ng mortal ng taong bayan, kundi si Lisa. Si Kuting tau tauhan nga lang si Kuting. But, dahil si Kuting ay under desire, syempre, alam nga naman i natin siya. Di ba? Takot siya. Siya yung dahilan dahil binudol niya ang Pilipino okay binudol ni Kuting ang sambayan ng Pilipino na doon sa mga pangapangako niyang kasinungalingan di ba so <clears throat> so yun ang uh, missing your eyeglasses like Batman di ba naka-eyeglass na naman naka-sunglasses na naman ba si ano Kuting mm. so yan ang katotohan. hindi pwedeng hindi pwedeng isinungaling yan ni Lisa kasi even sa Thailand, nalala nyo yung na naghipuan ng tahong doon, yung dati niyang uh, PMS, si Zinaida uh, Zinaida Angping, yung asawa niyang si Lolo Ang Angping, Angping, remember that? Nagwala din si Lisa doon. So hindi na po itong bago ang pagwawala ni Lisa Araneta, Butod, Mudlo, Putot, sa pagdodjombag kay Kuting. So magtatagal pa ba tayo, bayan? Na ganito ang presidenting ito ang presidente ng walang yagbols, tas binabatok-batukan lang. Kung ang presidente mo ay binabatok-batukan at binubulyawa ng isang potot, isang mudlo, okay? isang Lisa Smugs na laklakera, polboronic, kasi hindi na nga nagpa-function ang kanyang brain cells. Once na ang utak mo ay pinasukan mo ng sobrang alak at nikotin sa katawan, 'Di ba? Lahat ng sobra may tamayan 'yan. Okay? So na. So ano pang ginagawa ng mga uh, people, you know, like PSG, PSC, itong mga taong supposedly nagpuprotekta sa presidente. Na ano ginagawa nila? Imagine mo, o baka bayad na sila, o baka nag-aantay lang sila ng tamang panahon. Binubulyaw-bulyawan si Kuting ng isang babaeng dugyot. Tignan mo itsura, mukhang kordoroy. Mukhang ang palayang kuritot. <laughs> Di ba? Ganon. Kasi kiniklaim nga na most powerful siya. At wala siyang pakialam sa taong bayan. Wala siyang pakundangan na nakawin ang pera. Wala nga silang pakialam na magpanalo sa loto. Kaya sama-sama silang nagiging milyonaryo. Di ba? Kaya you have to speak up. At itong video-video na ito, merong video. Okay? Ngayon, 'Wag 'yong hahamunin ang mga taong hinahamon ninyo. All 'Di ba sinabi ko to? I think sinabi ko to sa inyo na etong January na ito, na baka kapag nangyari na ito, ito 'yung pagpronounce ni Pangulong Duterte. Alam ko na naisabihin ni Pangulong Duterte 'yan. Naunang you know, you know that if you follow my blog 'di diba? Alam ko nang gagawin ni Pangulong Duterte, pero hindi ko alam na ganito kaaga. <laughs> na ganito kaaga niyang sasabihin. Ang sabi ko sa inyo, once na nagbigas si Pangulong Duterte, tungkol dito sa pulwan, baka hindi nailabas ang video. But hindi ko naman hawak ang alas. All right? Hindi ko naman hawak ang alas. Kaya nga ang uh, nakaka ano dito, ang ang uh, nagiging kawawa dito mga palangga, ang taong bayan, habang tayo ay busy dito sa kamumura sa mga buwaka ng ina, busy sila sa pagnanakaw sa custom, sa agriculture, sa PPA, sa lahat ng ahensya ng gobyerno. Kaya dapat talagang, sabi ni Ray Christopher Mercado, ay magstep step down na siya. Nakakahiya ka na Marcos Jr. Nakita mo ba yung... Niwi Tanungin mo yung sarili mo. Tama na yung mga motherhood statement mo. Tama na yung mga script mo. Mismo ang kapatid mo nagsalita. Mahal ka lang ng kapatid mo. Kaya hindi kanya masabi-sabi, harap-harapan na si Jaime Marcos ay lumuhod o nagmanikluhod, nagmakaawa kay Pangulong Duterte para hindi ka pangalanan sa uh, one of the, you know, Paul Boronic. ba? Diba? Kaya alam din ni Pangulong Duterte na nagparehab ka. Alam mo, mabait pa nga, mabait, alam mo, nabasahin niyo Si Pangulong Duterte ay mabait din siya kay Aimee. Kasi pwede yan ang sabihin na Aimee lumuhod ka eh. Aimee nagmakaawa ka kung hindi dahil sa'yo. Nakita niya yung pagiging great, ano niya, uh, mabuting kaibigan kay Aimee. Kaya, kaya ang away talaga actually, ang away, well by the way, hindi naman ang mga Duterte nagstart start ng away. Ang nagsimula ng away na ito, hindi lang away ito ng Duterte at Romualdez or Araneta or Marcos. Ang away dito ay Filipino, 110 million Filipinos versus itong mga hinayupak na to katulad ni Lisa ni Romualdez ang mga kongresistang, you know, mga politikong tumatanggap ng bribe at nagnanakaw ng bayan. Ay, yan, ng pera ng bayan. So, yan yung issue natin dito mga kababayan. Ngayon, ano pa mga eksena ang pinagsasabi ni ah uh... ah uh, yeah, ito nga Sorry, ng sorry sa kanya. Alam mo kasi tinitwist ng media eh. Sabi niya luma ngayon pa man lumapit mingi raw ng sorry sa kanya si Davao City Mayor uh, Duterte na nananawagang mag-resign ang kanilang kapatid. See? See, twisted talaga ang social ang mainstream media. I don't think again na nagsorry si Duterte baste dahil nabanggit niya na mag-resign, na nawagan siya na mag na si Kuting. nag siya kasi harap-harapan, nandoon yung kapatid. Pasensya ka na, kasi, you know, kailangan ko lang talagang, ano, you know, kapatid mo yun, but I have to say it. Ganon. So, ipinipilit, okay? Pinipilit, nakakatawa din si Pangulong Duterte. <laughs> Pinipilit nila ang tungkol nga na si, uh, si Pangulong Duterte ay under the influence of uh, FENTA which is sinabi na nga ni Pangulong Duterte na yung ginagamit niya, patch, yung parang salon pass, di ba, yung sinabi niya. So talagang tinitwist nila. Nakita niyo napaka galing ni uh, Pangulong Duterte na, you know, na sumagot. Si Kuting wala, wala sa hulog talaga. Okay? Wala sa hulog at ito naman si Kuting ay denial siya. Pilit niya na sinasabi ni Kuting na ang unit team ay buo pa. Pero ang totoo, hindi na buo ang unity team. Wala na pong unity team mga kababayan. Dahil nga ang ginagawa ni dot, ni, uh, ni uh, Marcos Jr., ni Araneta, ni Araneta Romualdez, ay sobrang sobra ng pagnanakaw sa kaban at pagwawalang hiya sa inyo. So remember, yung hearing nila dyan kahapon, anong anong napag-usapan doon? Gumastos sila ng 55 yung grupo ng perma na bayaran ni uh, Romualdez, mga palangga, yeah, ay gumastos ng 55 million. Okay? Mula doon mismo sa bunga ng isa sa mga uh, conveners ng uh, itong perma. Okay? Itong perma na ito, gumastos sila, itong Noel On Onyati na ito, gumastos sila ng 55 million ng January 9 para bayaran yung kanilang ads yung ads sa puwera para nga magkaroon ng charter change doon harap-harapan na nagsisinungaling, na didedefend niya si Romualdez na kesyo daw uh, nagmeeting daw sila ay doon kasi yun sa ano eh doon sa uh, meeting place di ba tina siya ni Senator Imee ay no, yan yeah, ng mga ng mga congress mga uh, senators doon kung sino oh, sigurado ka ba na hindi kasama si Romualdez at saka si Zaldico doon sa meeting ninyo tungkol sa charter change. Sabi niya, hindi. Tapos pinakitaan siya ng picture na eto, January 9 yata yung picture, January 9. Eto, malinaw na nandoon si Romualdez at si Zaldico. Tapos, ang daming palusot. Tanga ka na lang kung nagpapaniwala ka. Tapos, <clears throat> sinita ni Senator Aimee yung nagko-coach sa kanya. I think that was Attorney Abisado, yung Ah, parang council niya. So, <clears throat> binubulong-bulongan itong si uh, Onyate, Noel Onyate. Yun nga, yung, yung, kasabot ni Romualdez. Ano ang sabi? Ito, matatawa ka. Ano sabi itong council? Sabi niya, kasi merong difficulty of hearing itong si Onyate. Question, mga kababayan. Kung kaya nitong uh, lead uh, convener na ito na si Noel Onyate na ginisa doon sa Senado, na magbayad ng 55 million which is sabi niya half of it daw ay galing sa packet niya 27.1 27.5 million pesos siya daw ang nagbayad which is obvious na obvious na sisinungaling kung kaya niya magbayad ng 27.5 million para doon sa ed sa edsa ed sa na yan di ba na ads ni hindi niya kayang bumili ng hearing aid tangay na magkano lang ang hearing aid wala pang isang milyon, wala pang hundred thousand. Magkano ba yung hearing aid ngayon pala Hindi ko pa kasi kailangan eh. ba? Diba? Baka dalawang libong piso lang. Cash pa daw. Okay? Sabi ni Lucky sana, Yeah, it was cash. Imagine mo, ang mga dahilan, kaya siya kin kinakoach, kasi talagang, talagang huling-huli na sa mga sagot eh. Na sinungaling talaga. Okay? Huling-huli na mga buwaka ng ina. Nasasabihin, may differential lang daw sa hearing. Eh, dapat bumili ka ng hearing aid. Magkano hearing aid? 40,000? Seriously? Yunis? Oh wow, hindi ko alam yun ha. Oh, mahal naman pala. Baka bonggam-bongga na yun, no? Okay? So, mga palangga, ay ah, ito, tignan natin may hearing aid dito. Magkano ba hearing aid sa Amerika? Ay, oo nga. Oo, oh, okay. Merong $1,400. Merong $299. May $2,490 sa Best Buy. Okay, now, okay, malinaw yan. So imagine nyo may mga palusot, kaya niyang maggastos dun sa EDSA Sofuera ads para linlangin ng taong bayan para sa charter change na mapanglinlang sa taong bayan. Hindi niya kaya bumili lang hearing aid. <laughs> anong anong kasyotahan, di ba? Nauutal si Onyate, sabi ni ah, uh, depende sa brand, sabi ni Ma. Yeah, I think mag-ano na tayo dyan, mag-reconcile na tayo dyan, sabi ni Mac. So, <clears throat> Ngayon, mga palangga, napakamalinaw sa sikat ng araw na binababoy na tayo ng mga ni Romualdez, ni, may one nine daw, sabi ni Mercedes Sebastian, ni Lisa, at binababoy na tayo, even yung mga taong sa likod ni Kutignaw, yung mga, mga tagabantay niya, kayo po mismo, mga sir, tinatraidor niyo ang taong bayan. Nakikita niyo araw-araw nagbubulyawan si Lisa. Nakita nyo naman yung video nung send-off nila, di ba, papuntang Vietnam. At unang ula, walang pwesto si Lisa Ahas. Hindi siya binoto ng bayan. Pero siya nagpapatakbo ng Pilipinas. Nakikinabang siya sa pera ninyo. Maliban pas na i-enjoy niya yung perks ng pagiging first lady ahas niya, ninanakaw niya, kinakamkam niya ang pera ninyo. Hinahakot niya, bulag ba kayo mga kababayan? Samantalang kayo, yong hindi ko tinotolerate, yung mga kapit sa patalim, nagnakaw walang mga mesa, may sami, nakikita ka sa TikTok, nagnakaw ng noodles, nagnakaw ng sardinas, nagnakaw ng ganito. Kung ipahiya ito mga taong ito, parang ang ninakaw nila ay bilyon. Pero akala mo gumurgur na sila ng buhay kung ipahiya sa mga tindahan dyan sa Pilipinas, di ba? Sa mga maliliit na mall o yeah, grocery. Pero itong mga buwaka ng inang to, si Onyati, si, ano, si Robles ng PCSO, si Tambaloslos, si Ahas, makuha pang magbiga-biga na ganyang hinayupak, ang ninanakaw, bilyones, o baka umabot na rin ang trilyon. si pababayaan nyo na lang ba mga palangga na, you know, but uh, I'm so happy kasi nga, tuloy-tuloy uh, na to. Di ba, nagsispeak up day na tayo. Hindi na magtatagal tong mga to hindi wala na silang puwang diyan sa pwestong ginagalawan nila dahil binudol nila tayo binaboy nila tayo this is not really Duterte versus Romualdez Araneta Marcos kundi ito ay Romualdez Araneta Marcos versus people of the Philippines okay dahil sila ang nakikinabang imagine mo sabi pa nung nung ulul yung julul na yon na onyati na yon mga palangga na nagsinungaling siya di ba nung una. Sinasabi niya na hindi daw kasama si Romualdez at saka si ko Then later on, ay, uh, later on ang sabi ang nung na siya ni Senator Amy ng picture, eh ano sabi niya doon? Sabi niya it slipped my mind. 'Di ba? Ay mo ina, niloloko na tayo harap-harapan. Alam mo sabi ko nga eh kung kung uh, ako ang nandiyan, at kung pwede kong illegalize talaga ang paghukay ng bangin sa Malacanang, lahat yun, malulubog silang lahat. Isang pitik ko lang yung mga yun, shoot ka agad sila sa bangin para matapos na to, matapos na itong mga kasinungalingan, harap-harapang niluloko tayo. Harap-harapang binababoy tayo ng mga itong mga at dito na nga po nagtatapos ang ating video tila hinahangad nga ng karamihan na sana ang mga Duterte na lamang ang nasa administrasyon dahil mas maayos pa umano ang kanilang pamamahala Tila naubos na nga ang suporta ng taong bayan sa Kuting Ahas Administration. Para naman po sa ating viewers, ano ang masasabi ninyo tungkol sa issue na ito? Please comment down below at pag-usapan natin yan. Maraming salamat po.